mahirap dito yung timbalan pa. Hinarang ng mga pulis ang close ban na yan sa barangay Magsaysay, Labrador, Pangasinan. Naglalaman kasi ito ng mga smuggled na sigarilyo. Nadiskubre ito madaling araw kahapon January 21 sa checkpoint ng mga pulis. Ganito po yun, Sir Robert. Noong ika-21 ng Enero, nag-establish po ang kapulisan ng Labrador Police Station dito sa may barangay Magsaysay ng preventive checkpoint operation. Habang sila ay nag-checkpoint doon, ay na para nila o na-plug down nila itong isang cross van, Isuzu Elf cross van na may sakay na dalawang Chinese national na sila ay mabilis at they tried to attempt to evade the checkpoint team of Labrador Police Station. Lulan ng close ban ang dalawang Chinese national na nagtangkapang tumakas pero nahabol din ng mga pulis. Sinubukan pa raw nilang manuhol pero hindi ito kinagat ng otoridad. Nung sila ay uminto, hinanapan siya ng kaukulang dokumento ng driver's license at mga kaukulang papeles ng kanyang sasakyan. At tapos yung driver naman nagbigay siya ng driver's license, subalit ito ay nandun sa kanyang cellphone, yung picture lang ng driver's license niya. Tapos iniabot niya yung ORCR ng sasakyan niya, nakatupi. Pagbuklat ng ating pulis ay may naglalaman dito ng 4,000 pesos, parang bribe money. Dahil dito, nagduda ang mga pulis sa laman ng close ban. Nang siyasati, tumambad sa mga otoridad ang higit sa 5,000 rim ng smuggled na sigarilyo na nakalagay sa mga karton. Nagkakahalaga ito ng higit 8 milyong piso. Sila ay naharap sa kasong violation of Article 212 ng Revised Penal Code. Ito yung sinasabing corruption of public officials doon sa pagbibigay nila ng pera. Parang bribery. Tapos yung pagdadala nila ng smuggled cigarettes na walang kaukulang dokumento galing sa mga concerned government agencies. Ang pagkakahuli sa dalawang Chinese national, malaking hakbang daw, lalo pat plano ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan na paigtingin pa ang pagpapatupad ng Provincial Ordinance No. 317-2024 o ang Comprehensive Smoke-Free Ordinance. Ito ay ang pagbabawal sa distribusyon, pagbebenta at promosyon ng sigarilyo at vape products. Layo nito na maprotektahan ang mga residente laban sa masamang epekto ng paninigarilyo. If we take out the causes, hopefully we will lessen the load ng ating mga clinics and hospitals, no? Kaya it's a lifestyle change na gusto nating implementa dito rin sa Pangasinan. Sa pagpapalakas pa ng ordinansa, target na mabigyan ng citation ticket ang mga lalabag. Kasunod nito ang pagtatayo ng mga designated smoking at vaping area. Ang lalabag sa ordinansa ay papatawan ng parusang multa na hindi bababa sa 1,000 hanggang 5,000 piso, pagbawi ng business permit at pagkakakulong. Jose Robert Inventor, RNG News.